Ano sa mga yun? Ay, manungkot. Kahit. Tahu sa kayo ba? Exam ng tahu sa kayo eh. Ito lang, ito lang sabi. Ito lang. Ito lang. Ito makabot lang sa pre. Kahit niya. Uy. Ano? Radyo. Sige. Sakay. Okay. Kapit pre. Long neck. Joga. Ano? Nguriyog mangga. Danlog baulan. Hilang. Nguriyog ka. Uy, kalau kung manda. Dayan.